morning mga sir. Ngayon maglalagay tayo ng voltmeter. Ito siya. In-strap ko lang siya dito. Yan yung strap na. I-install lang natin. Dito pala sa dito ko nilagay. Dito yung wire niya. Pasok ko lang dito para maayos tignan. Gagawa ko ng diagram yung mamaya papakita ko sa inyo kung paano i-install. Ito, dagdagan ko lang yung wire niya. Masyadong maliit. Kukunik ko siya dito. Yung positive niya, yung red niya, kukunik natin dito. Di bali ito, nagkatago dito sa may ignition banda. Kinap ko siya dito. Permanent na yan. Wala nang atrasan. Dagdagan ko lang yung wire. Strip rin natin yung positive ng voltmeter. Ito yung pula. A few moments later. Connect lang natin to, tapos lagyan natin ng electrical tape. Tapos electrical tape.
open lang yung cover tube para kumapit. Yung mas maliit para yung positive i-connect natin dito. Tapos yung mas mahaba yung tyak na wire na 1 meter hindi ko natin sa balik. Puputol kayo ng wire para naman siya tukwan nyo ng allowance lagyan para huwag yung sakto lang para paglalaruan yung wire. Strip ko lang to, connect ko na din sa may positive. Positive pa kasi red na siya ngayon, pero yung pan kinonect ko dun sa ignition na orange para kung sinusi saka lang pan iilaw yung voltmeter ay gagana pala. Okay. Natin. Po, mga sir. Ito naman, body ground. A few moments later. Then dito mga sir, meron akong wire na meron na siyang terminal plug. Ito na yung gagamitin kong pang body ground. Dito ko siya po-connect. Yan. Pilitin ko lang paluwang para ilagay natin ito. Connect ko lang. Tigpitan. Tapos itong lagay ko lang dun para ma-body ground na. Tandaan ko lang yung wire mga sir.
Lalagyan ko nga rin pala siya ng ganito, shrinkable tube. Tapusin nyo lang mga sir itong video sa dulo kay para masundan nyo. Sunugin ko lang. Lakas yung hangin. Ayan mga sir, testing natin bagano yung voltmeter. Testing natin yun, okay mga sir, kumana. Okay mga sir, ilagay ko lang yung mga bearings. Yun, tapos naman na. Salamat sa panonood. Huwag po kalimutan na mag-subscribe, like and share. Share din sa mga kakilala nyo gusto maglagay ng voltmeter. Okay mga sir, ito na yung gagawin natin yung diagram. Ito yung voltmeter. Yan. Voltmeter. Meron siyang dalawang wire. Red. Ito yung wire nila. Ito yung red. Tsaka ito yung black. Ito yung red. I-connect natin sa any positive connection. Ito kinonect ko dun sa ignition, sa orange ng ignition, orange wire of ignition. Yan, kinonect ko dun. Ito naman tong black, connect nyo dun sa body ground. Ganun lang po. Yan lang, kadali.